dito sa app, sa 360, mga 40 kilometers ka kung magkasalubong tayo. Nakikita ko dito sa app, driving ka 40 kilometers from position ko. Eh dalawa tayo, pareho 100 ang speed, magiging kuwan na lang yan, 20. Magkasalubungan na lang tayo ngayon, hindi muna tayo magkikita-kita. Ako 3 hours and 57 minutes. Kaya pa hanggang Grand Forks. So saan ang maganda sa Grand Forks, sa Flying J? Oh, doon na lang ako. Tapos from Flying J, ilang oras na lang yan pa Winnipeg. Grabe, napakaganda ang weather, brother. Oh, tuyong-tuyo ang highway. Last time na pagdaan ko dito, adverse. Grabe, kapal ang snow. Sana forever. Pero ikaw pa Florida ka, di ba? Ayun, mga 26 kilometer na lang. 26 kilometer na lang. Divide to 13. Malapit na. Busina-busina na lang. Kaway-kaway. Salubungan kami ni Brad Carlito ngayon in 2 minutes siguro. 94. Ayan, 10 kilometer. 4 kilometer ka na lang, Brad. Magsalubong na tayo. So, ikaw, ano bang may nauna sa'yo? May nasa... Ayan, oh, alright, ilaw-ilaw lang. Oo, busing na ako. Oo, alright. Yung ilaw mo, yung hazard mo sa left side, pumapatay si hindi, umaandar o hindi? Ayun oh, yung hazard mo, umaandar o hindi? Yung kuan lang ang gumagana, yung sa right side. Gumagana yung yung light ko. Yung right light. Nakailaw. Park light, hindi. Pinang-pina oh. Good evening sa mga subscriber ni Paring M. Alright oh. Kumusta kayo lahat? Kumusta po sa lahat ng subscriber na ni Paring M? Okay yan, si Kuya Marlon. Naglit lang ako. Ha? 3 oras na lang. Hapulin ko, baka first sports ako. Okay. Ayusin ko na yung ilaw. Ang lamig! Grabe, ang lamig! Grabe, ang lamig. Teka, pasok. Hindi ako mo. Ilak mo na lang. Woo! Lamig! Ayos. Hello guys! Ayan na! Ayos. Finally! Oo. Alright. Dito, tingin dito. Saan? Dito. Wait lang. Okay. Ayan. Oh,
Ano ginagawa mo? Nag-edit ka? Oh, nag-edit ako. Oh, ganda. Laki ah. Oo. Nang gamit ah. Ang mileage. Ba't kaya ganun yung radyo ko? Ano ba setup mo? Ito, 18 oh. ANL saka NB. Oh. Ako, naririnig mo ako. Ang lakas eh. Pareho tayo. ANL saka NB. Ano ba yung N? Ah, dito. So paano matulog ka doon sa Doon sa ano, Walmart. Maraming Pergos Falls? marami, may bakante pa. Kanina naman. Oo. Marami. Malinis eh. Ayun. Ah, dahil miles ah. At Ayos na. ako, break Ikaw na, break. punta ka na ni Break Saga. down, breakdown. Pero ganito yung Ganito ako. recliner mo. Oo. Kaya lang maliit yung uso, tapos maliit makina. Mas Yun. maganda to kasi malakas ang power ng makina mo, isang ganun mo lang mabilis. Oo, ganyan. Yun, mahina, mahirap. Ito yung Google ko, yung lumang cellphone. Kaya Dalawa, ito, so dalawang ginagamit so mo. border to. Border. Ayan, Oh, pero okay na nag-hazard ngayon ka, eh. nag-hazard ka. Minsan, wala. Patay to. Ibig sabihin, pag nagsisignal ako, nagkakaproblema. Maluwag yung saksakan. Ay, lagyan mo ng filler. Ah, yeah. Kuan mo, Oh, ito, meron filler. ako. Meron Para tight siya. Siya. So, tuloy ka na. Okay, tuloy na Oh, ako. sige, ingat. Shoutout pala sa mga subscriber ni Paring M. Hello po sa inyo lahat. First time namin nag-meet ni Erwin out sa highway. Sayang, ang gabi kasi. Oo. Ano tayo rito eh, picture eh. Oo, last na kita natin yung nag-training ka pa, nag-Mississauga ka, di ba? Sa Mississauga. Oo, nag-washing ako. Oh, tapos ngayon, ito na solo na. Pareho na kami, yung mga walang experience. Solo na. Mahirap pero masaya siya. Masayang trabaho. Shoutout pala sa lahat ng members ng World of Trucks. Sa lahat ng admin at members ng World of Trucks, shoutout po sa inyo. Lalo-lalo na yung mga driver sa Pilipinas. Oo. Sobrang Mabuhay yung laki mga ng driver. respeto namin sa inyo. Kung pwede lang namin kayong kunin lahat dito. Nandito na tayo lahat, sama-sama tayo rito. Oo. Shoutout sa mga taga Bison. Tayo mo, may mga bison, daming bison. Hindi, ano to? Ano reparator? Kanina, May bago na naman. Bus Pilip- driver. Si Rexy ang pangalan. Pilipino. Pilipino. Nag-training siya Nakita nga. ko kanina dun. Nag-training siya Si Lando. Si Lando pa nandun din. Nag-train. Yun, tuloy na ako. Sige rin, ingat ha. Ingat po. Yeah, radio check. Radio check? Loud and clear. Alright, copy. Naka kayong mo ay ilaw mo sa likod. Baka makalimutan mapatay. So far, okay naman yung sa likod mo, yung ilaw. I-signal mo, left and right. Ayos. Alright, ayos. Hazard, ulit. Okay, ayos na.